Hello guys. Ayan, mayang gabi, magandang gabi po. Ayan, this is Eric Elot, Ligo City, Davao del Sur. Magandang gabi po. Ayan, maraming salamat po sa viewers ko ngayon, sa nanood sa akin ngayon. Please po, subscribe, like, and share my video po. Maraming salamat po sa panonood mo sa akin. Magandang gabi po. Ayan. So, karong gabi na guys, maghilot ko kay Madam, kay magpahilot na sa pudya, not feeling well sa Madam, not feeling well. Sakit ang mga kalawasan, bugat yung paminaw, ayan. Sakit tiil, ayan. Sugar, napay sugar, ayan. Siyempre nag-sugar guys. Hindi pwede ang tao kung walang sugar po. Ayan. Ayan, so maghilot ako karon guys. Shout out sa lahat ng mga viewers na ako sa Ligo City, mga suki na ako sa hilot sa Ligo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan po, shout out po sa lahat po na nanonood sa akin. Maraming salamat po. Ayan. Appreciate my video po. Ayan, so, shout out din ako akong top 12 countries viewers. Ayan, may top 12 countries viewers guys. Shout out Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Thank you so much. Siyempre number one, salamatan ako Pilipinas. Maraming salamat po sa Pilipinas po, sa mga kababayan na po. Sa lahat ng mga OFW, shout out po siya, God bless po. Sa mga regular viewers, sa mga nag-comment sa po, sa araw-araw nanonood sa akin po. Maraming salamat po. Ayan po, so, sa mga nagtanong, akong location dahil guys, taga Ligo City ko. Location, address na ko, Barangay Sunuan, First Street, Rabina Compound, Purok Manga, Ligo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan pong address na ko guys. Yan, kung gano'n mo mag-friend, may Facebook po ako. Ayan, Eric Elot ang binisaya, Eric Elot ang itinakda, ayan, at saka Eric Elot ang traditional. So yan guys, sa aking Facebook, kasi gano'n mo mag-friend, dito tanan ko mga kasulatan. Ayan. Kung karon lang po nakita ng video, please po subscribe, comment, like, and share my channel. So ayan, maghilot ako karon guys. Magandang gabi po. Tanawan niyo ni guys, kaya part 1, part 2, part 3. So ayan. Magandang gabi po. Ayan. Welcome po sa ang video. Love you guys. Ayan, sa mga pasmuha, mahagutag sa dili, udto hapon gabi, bawal lima sa habat dito po.
ko ni butong. Luto mo. Luto? Luto? Ha? Luto ko? Luto ba? Gani, no.
Nanay kong kwarta da. Palit. Palit. So, Ito. palit. Ito na. Ano dyan? Surat. Ah, lapit Ang isa, nag-charge na dyan. Ano gamot? Tanawa din, pasurat. Ito na. Tanawa sa sako. Kan? Kaya ito na. Nagtutungan ng dyan. Diba na ano yun? Gamit pa ni. Ito. Tingnan din ako. Yung isa. Ito yung spot. Siga na. Hindi naman ako pang ano. Ano? Ang suga. Wala mo. May kwan siguro. Ito na siga. Ha? Siga mo lagi ito. Charge pa. Ang may charger. Ulit saksak. Charge mo yung isa. Panaw daw. Ano na ba? Diretso na saksak. Tama. Naman lagi ito. Ito na. Murag ko man nas tubig. No? Nawa, kasi yung tuda sa uban, anak. Aghan mo good minute ko na, anak. Wala mo. Wala na dito. Aghan kayo. Dito. Balik tayo nito. Katong meter, apil to. Ano yung logo? Buwak mong god, di labay, di buwak. Wala mong mamalit ng buwak. Ano, dito nila po na din. Ang bala daw, kau ba na na? Ang karton na na. Ada. Buwak, dili. Buwak Sa man. kanan. Sa Buwak. Pinasang kon. Ang lalong buwak siya. Dito na. Ano yun? Ang may buwak. Pangkwaro na yung road. Steam. Eh, wire wala. Where to isa. Ano ito? Saan? Ako na, i-on off. Pagkat. Ano na ba? Oo. Napit ang anak kanilahin na no? Sulayan na. Wala pa. Pagkat ako din. Wala, may lamo. Ano na din. Kaya mo, ano na. Dili. Asang kon? May babaw? Ano? Ito doon. May gula wala. Patunga mo siya.